Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hinarap na ni Lynette ang kanyang takot dito sa kanyang sarili at napagtagumpayan niya ito at hindi na siya takot. Dito na natuwa itong si Dr. Carlos Pinetes na kung saan ni, sinabi ni Chang Susan kung sasama ba o pupunta ba si Lynette doon sa venue ng kanyang anak na event party ng Christmas party dito sa mga kabataan. Dito na sinabi ni Lynette na pupunta daw siya kung saan niyaya niya itong si Dr. Carlos at sabi naman ni Dr. Carlos na hindi siya makakapunta pero si Lynette nala ang pumunta doon. Dito na nga sinamahan siya ni Harry at talagang nakita niya itong si Annalyn na nag form kasama itong si Justine. Dito na ikinatutuwa ni Lynette ang lahat ng mga pangyayari kung saan dito nga si Giselle ay talagang ang saya-saya dahil sa nakita niya itong kanyang anak na si Justin na first time niyang uh, kumuha ng dokumento dito sa kanyang anak na malaki na. Ikinatutuwa niya ito kahit na hindi ito uh, hindi pa siya napatawad nito at talagang prosigido ito na manghingi ng sorry dito kay Justin para mapatawad siya agad naman itong kinausap at pinuntahan ni Lynette itong si Giselle na kung saan nag-iisa dito at talagang tinitingnan niya ang video ng kanyang anak. Dito na nga ay dinamayan ni uh, Lynette itong si Giselle upang ito ay maging malakas at talagang prosigido ito na talagang gusto niyang uh, manghingi ng sorry dito sa kanyang anak at sinabi ni Lynette na kailangan niyang uh, harapin itong si Justin at talagang kung gusto niyang kumuha ng picture ay siya na mismo at niyayan niya ito sa loob habang ito ay naki The... nhân Nyan... si, ni Annalyn itong si Justine na may kinakausap na bata. Dito na narinig lahat ni Annalyn ang mga sinasabi ni Justine kung saan ito ay galing sa kanyang puso. Pero nung itinanong niya itong si Justine ay talagang hindi at ginawa at nagsinungaling pa ito sa kanya. Dito na talaga nakita ni Justine ang kanyang ina at sinabi niya dito sa kanyang ina kung bakit andun siya at sinisi niya itong si Annalyn. Pero sabi nga ni Giselle na walang kinalaman itong si Annalyn kung saan siya mismo ang aalis na laang para hindi na masira ang araw ni Justine dito na sinabi ni Justine wag-wag na ka nang umalis kasi nandito ka din naman ay tatapusin mo lang event dito na masayang-masaya si Giselle kahit na uh, makita niya lang itong si Justine at kahit hindi niya ito malapitan pero tuwang-tuwa siya at na-picturean niya na vidyohan niya ang kanyang anak na talagang prosigido ito na na mapatawad siya ng kanyang anak. Dito na nga ay talagang uh, nag-invita si Mr. Hiroki na uh, may uh, work job in Japan na kung saan kasama doon si Annalyn at saka si Dr. Lindon. Ni-recommend ni Dr. Carlos Benitez itong si Dr. Lindon pero hindi niya pa daw pipirmahan dahil hindi niya pa ito uh, kakausapin pa daw niya itong si Annalyn. Dito na nga ay talagang porsigido itong si Giselle na uh, wag muna paalisin itong si Justin kaya inalok niya ito sa trabaho dito sa Epics Medical Center dahil sa sinabi niya dito at kinausap niya si Eric at saka si Justin kung saan nagmamadali silang bumalik ng US dahil may job uh, interview daw itong si Justine pero inalok siya dito. Papayag kaya si Justine sa lahat ng mga inaalok ni Giselle sa kanya na trabaho dito sa Epics Medical Center? Pakakabangan natin ng mga susunod pa na episode na ito. Ngabot kamay na pangarap. If you like my story, please like, share, and subscribe para ma-update po kayo sa mga susunod pa. Yun lamang po at maraming salamat.